Hey, it's Pa. Welcome back to my channel. So, ngayon, sobrang excited po akong gawin tong video na to kasi this is my first unboxing video. So, meron akong in-order galing sa Young Living. Lately, kasi nahihilig ako sa mga oils, sa mga diffuser, sa mga scent, sa mga ganun. So, naging interested ako dito sa product na to. Ito na siya. So, this is what I ordered. I ordered one set. Initially, mag-order lang dapat ako ng diffuser kasi meron akong oils naman na. Kaya lang, mas mahal siya. So, nag-order na ako ng isang buong kit. Wait lang. The struggle is real. Yan. Sobrang excited na ako. Talagang tagal ko lang hihintay itong order na to. So, ito siya. Wow! Meron siyang eco bag. So, isang maliliit, tsaka isang malaki. Then, ang in-order ko yung lamp diffuser. Baba lang natin siya. Okay. Ito yung in-order ko, Lantern Diffuser. Sa loob, meron lang siyang manual. And then, itsura niya, guys. So, this is, I think, the power adapter. And then, let's take it out. Sobrang excited na talaga ako. Ito siya. Ito yung lamp. Oh, medyo mabigat yung bakal. Ito yung kit ng mga oils. Ayan. So, let's see kung anong laman ito. Feeling ko magiging masarap yung tulog ko tonight. Kasi pepper ko to. Ganyan siya. Ito yung one set na kasama dun sa in-order ko. Ayan. So, meron siya dito. Ito yung mga policies and procedure. And then, I think this one is the certificate. Ayan. Pag nag-member kayo, makakakorin kayo naman ito. So, ito yung mga oils. Ito yung meron siyang 10 oils. So, we have Copaiba, DiGize, Frankicense, Lavender, Lemon, Panaway, Peppermint, Purification, RC, and Thieves. So, I think I'm gonna try later yung Lavender, Peppermint, and Panaway. Pwede ka mag-search ng mga oil blends para gumawa ka ng sarili mong concoction ng oils. Nasa-search na ganyan. Meron siyang Frankicense. And tapos Panaway. And then Lavender. Ito yung favorite scent ko. Lavender. Tapos Thieves. Siguro parang cinnamon to. And then, ito rin. Isa rin to sa favorite ko. Peppermint. Ayan. Hindi ko alam kung ano to. Kasi wala siyang laman. Parang ganyan lang siya sa loob. Information about the oil. Ayan. So, ano ba bang meron dito? Let's see. Oh, there's one more. Extra thing for the diffuser. Extra bulb. Oh, hindi.
No, it's not. It's parang yung sa roll-on. Okay. Oh, ito. Ito yung mga product guide nila. Ayan. So, nandito yung lahat ng mga uses ng bawat product, tsaka information ng mga product. Kung saan siya pwedeng gamitin, ganun. And then, oh, this is the roller. Ito yung para sa kanya. Ay, nandito na ako. Hindi ko alam kung roller to. Oil din naman siya. Lavender and lemon. Ito siguro yung free na oil. Okay, so yun na yung naman. Wala na. Yung nasa loob is just the receipt. And so ito lahat, yung laman ng kit. Yan lahat yun. And that's it for my unboxing video. If you enjoy watching this, don't forget to like and subscribe. See you next time. Bye!